ko na.
pila ka tuig nang tinigom sa Jangbay. Kaisa ra di mo.
Ato ra ko sa ilang pulo yung buwan. Pero na nagkakuan ra lagi nagpa-schedule lagi. Ni okay man siya. Ni okay man siya nga schedule. Ako mo kunin kinaunahan. Lagi niya yung tawag sa ta. Ingat bangkong nga. Kalau sa man ikaw magpakuan, ikaw lang iko. Mag-ingat nga ikaw lang iko. Manay kay lisod mo panahon nun kasi ang iya kay nagbubaamon kaya panahon pag na vaccine pero nipis lang nipis ba pero na nabilin iya support na nabilin no? Ito isang motor kali natukan Lulia na to